sa mga pangunahing balita. Pulis patay sa salpukan ng van at motor sa Sorsogon. Lola patay din sa hit and run sa Albay. Sunog sumiklab sa Naga City. Ilang bangka nawasak ng alon sa Legazpi City. At sandamakbak na basura tumambad sa Legazpi City Boulevard. Magandang gabi. Narito na ang mga balitang dapat niyong malaman ngayong Martes, ika-4 ng Nobyembre. Patay ang isang pulis matapos na masalpok ng van ang kanyang minamanehong motorsiklo sa Sorsogon City. Galing daw ang biktima sa lungsod ng Legazpi para sa kanyang inaasikasong promotion at pabalik na ng trabaho ng madisgrasya. May report si Danica Garcia. Dead on arrival ang isang patrolman matapos na mabangga ng close van ang kanyang minamanehong motorsiklo sa Barangay Salvacion West, Sorsogon City, alas 6 kagabi. Kinilalang biktima na isa sa mga tauhan ng 1st Provincial Mobile Force Company habang ang suspect ay kinilalang residente ng Baguio City, Negros Occidental. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Christopher Adoviso, galing sa promotional interview sa Legazpi ang biktima at pabalik na sana sa kanyang trabaho nang masalpok ng van na galing sa Sorsogon City at patungo naman sa Legazpi. Isinugod pa ang biktima sa Sorsogon Doctors Hospital, ngunit idiniklarang dead on arrival ng sumuring doktor. Nag-swerve yung van, makita naman natin sa investigation, sa witness and CCTV, nag-swerve yung van na pumasok sa linya ng sa kabilang linya. Kaya nagresulta sa pagkabangga doon sa kasi doon sa may area medyo kurbada doon, maraming kurbada. It seems na nag-lose control ang van, aluminum van, na nagresulta sa pagkabangga doon sa nakamotor. Sa ngayon, nasa kustudiya pa ng Sorsogon CPS ang suspect at nahaharap sa kasong reckless imprudence resulting to homicide. Nakatakda naman na iburol ang labi ng biktima sa kanilang bahay sa Tabaco City. Dapat magdahan-dahan talaga ang ating mga motorista para hindi mag-aalon ng lose control ng sasakyan. Particularly, paminsan-minsan medyo maulan at madulas ang kalsada or hindi nasa tamang maintenance ng sasakyan na nagresulta sa pag-lose control. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia. Patay din ang isang lola matapos na masagi ng motorsiklo habang papatawid ng kalsada mula sa pagbisita sa sementeryo sa Bacacay, Albay. Patuloy pa rin na pinaghahanap ng ang suspect ng otoridad. May report si May Encinares. Masakit para kay Nanay Josephine ang pagkamatay ng kanyang 75 anyos na biyanan na si Avelina Obilis na na-hit and run ng isang motorsiklo sa Purok 6, Barangay Hindi, Bacacay, Albay mag-aalas 6 ng gabi nitong Sabado, Nobyembre 1. Masayahin at malakas pa daw sana ang biktima. Kwento niya, pauwi na sana ang kanyang biyanan galing sa sementeryo nang masagi ng rider na nauwi sa pagkabagok ng ulo nito. Si ma, mahiguso na mapinadabaonan sa gabos na po, pati sa mga akin niya, di nagpapabaya. Tamas nga rin siya gurango na. Naghihingaw hangat kaya niya. Kusang-kusa siya mampatapos niya. Tapos iba niya bang aki, di niya napatapos. Duman na nakatutok niya siya sa apo niya, tamuyaman makatapos. Tapos siyempre, muyaman kan sayang inatama na aki, na makatapos. Friendly yun si madigdi, maugmaon pero mabuhay kan. Pero pag abot sa harang, matram siya, namumundo siya, talagang solo siya duman pag nag-ireskwela na. Pero pag nasa lo siya, ang paulo kan ugmaon pero may Sa kabila ng nangyari, wala naman daw silang balak na magsampa pa ng kaso, pero hiling nila na tulungan sila ng rider sa gastusin sa pagpapalibing sa biktima. Mga hagad maglantad ka na, kami day man mapahirap sa imo, day kami mahagad di sobrang bayad. So tama lang na maitabang mo sa muya. Habo may magpakulong kitawo, nata,
Kung may pamilya ka mo, mas mahirap ka mo. Takahirap man kang pamilya nindo. Pero mas mahirap man nga ni ang namamatian mi digi kung kamo dahil lumantad talaga. Ayon kay Police Major Nino Aquiatat, patuloy ang kanilang ginagawang investigasyon upang matukoy ang kinaroroonan ng sospek. Nanawagan din siya sa publiko na makipagtulungan sa kanilang investigasyon para mabigyan ng hustisya ang biktima. Patuloy po tayo nangangalap ng mga CCTV footage. Actually, meron na tayo. Yun nga lang, nagiging factors naman, hindi natin totally ma-identify. Una, sabi ko nga kanina, dahil nag-aagaw na yung dilim that time. Tapos yung mga CCTV kasi, hindi man siya talaga nakafocus doon sa naka-wide view siya. So, it become difficult for us to identify. So, may alarm na rin tayo na pinapaimbestigahan na rin natin lahat ng mga Honda Click na white na registered dito sa Bakakay. So, pinapacheck natin kung may mga gas-gas ba ito or mga napalitan ba yung parts. Kasi if ever may ganon, they are subject to be a person of interest. Sa mga nais naman tumulong, maaaring magpadala ng pinansyal na asistensya sa kanilang GCash number na 0930-627-0593. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares. Limang kabahayan sa Naga City ang natupok ng apoy hapon noong linggo. Inaalam pa ng BFP ang sanhi ng sunog. May report si May Encinares. Ubus Ubus po. Natupok ng sumiklab na sunog ang 5 magkakatabing bahay sa Barangay Kararayan sa lungsod ng Naga alas 5:10 ng hapon noong linggo, Nobyembre 2. Batay sa ulat, nag-umpisa ang sunog sa kusina ng isa sa mga nasunog na bahay na gawa sa light materials kaya madaling kumalat ang apoy. Umabot ang sunog sa unang alarma. Alas 5:39 na ng hapon nang naideklara itong fire out. Nagsimula po yung sunog dun sa may kusina kasi maliit lang naman yon. Yung parang ginagawa niyang kusina gamit ang butane lang naman nga po. May nakasaing pong doon, bigas at dun po nagsimula. Inano natin na yung housekeeping ng bahay niya medyo di po maayos at yung mga combustible material sa paligid magkakatabi-tabi lang po kaya po mabilis na kumalat yung sunog. Ayon sa BFP, 6 na pamilya ang apektado ng insidente. Sa ngayon, pansamantala silang nakasilong sa evacuation center sa kanilang lugar. Wala naman pong nasugatan doon sa insidenteng yon. Kahit sa ating mga responders po, wala naman pong na-injury. Yung halaga, yung estimated damage ng ating investigador, kasi po class D classification lang naman yun sa ating manual. So 250 per square meter at maliit lang naman yung area. Umabot lang po ng 17,000 yung estimated damage ng ating investigador. Pero po kung mag-execute sila yung mga biktima ng affidavit of loss, makikita po natin kung talaga actual, kung ilan o magkano po talaga ang actual damage po sa kanila. Paalala naman ng BFP, sa ating mga kababayan, ugalian natin na sa pang-araw-araw na gawain, mag-iwas po tayo sa anumang aktibidad na pwedeng pagsimulan ng sunog. Kung tayo po ay aalis ng bahay, siguraduhin pong naka-turn off o nakatanggal sa saksak ang ating mga appliances na dapat nakatanggal. Kung nagluluto naman, huwag pabayaang umalis na naka-turn on ng ating mga burner. Kung aalis po, i-turn off kahit po sandali lang. Ang mga bata, iwasan po natin maglaro ng mga lighter at mga posporo. And ganun din po sa mga opisina, pareho din po. Kung aalis na po after office hours, gagawin i-double check po na nakatanggal ang lahat ng mga appliances. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares. Susunod, sandamakbak na basura tumambad sa Legazpi City Boulevard. At 3 individual nasagip ng Coast Guard matapos na maligo sa dagat sa Catanduanes sa gitna ng gale warning. Yan at ibang balita sa pagbabalik ng Ako Bicol Online TV.
Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Ilang bangka sa lungsod ng Legazpi ang nawasak ng malalakas na alon dulot ng bagyong Tino. Nananawagan naman ng tulong ang mga apektadong mangingisda. May report si Mel Moral. Labis ang panghihinayang ng 58 anyos na mangingisdang si Tatay Ruben ng Purok 3, Barangay Rawis, Legazpi City matapos nawasakin ng malalakas na alon at tangayin pa ng dagat ang kaniyang bangka kaninang madaling araw dahil sa epekto ng bagyong Tino. Kwento ni Tatay Ruben, kahapon nang ilipat niya sa ligtas na lugar ang kaniyang bangka, subalit hindi niya daw inasahan na maaabot pa rin ito ng alon. Ang pangingisda ang tangi lamang daw niyang pinagkakakitaan, kaya hindi niya umano mawari kung paano magsisimula muli. Mahirap talaga. Kaya yung paghanap buhay namin, hindi doon na, wala. Yung kinukuha namin ang pagkain niya. Ini na lang akong tulong. Kung sakali makapagawa din ka ng bangka. Ang sakali lang, matulungan lang. Labis din ang panghihinayang ng mangingisdang si Alex matapos na mawalan din ng bangka. Anya, ito lamang ang inaasahan nila ng kanyang ama pero winasak pa ng dagat. Siyempre, importante, nagagamit pang sira, panghanap buhay. Pang-araw-araw na, pang konsumo kong makakang sira. Kung masabi, nangyari na. Para man maginibo, tanggap po na sana, di mag-alat kung ibang may bago. Batay sa impormasyon, 6 na bangka ang naiulat na nasira ng malalakas na alon. 3 umano sa mga ito ang totally damaged. Ayon sa presidente ng Fisherfolk Association sa lugar, ginagawa nila ang lahat para muling makabangon ang mga kapwa nila mangingisda. Sa ko po sir, antigano ko lang po, mapalitan po bagay yung mga kagamitan nindang nasira. Iyo man lang po kaya pigahanap buhayan ninda digdi, wala man pong iba. Arag po ka to na mga senior naman, wala naman po sinda makakapagtrabaho kundi pagsira lang. Kaya ang gusto mi man po bilang sarong presidente, matabangan man po sinda,
maging magkaigwaki makabalik giraray so mga gamit po baga nindang na route kang Bagyo. Kaya sabi ko, maagad kitang asistensya kung sa kang gobyerno na matabangan kitang may balik ang mga gamit ninda. Sa ngayon, umaasa ang mga apektadong mangingisda na matulungan sila ng pamahalaan sa suliraning ito. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Mel Moral. Sa mga nais namang tumulong, maaari kayong magpadala ng pinansyal na asistensya sa kanilang GCash number na makita sa inyong screen. Sa ibang balita, tumambad sa mga residente at mga dumaraan sa Legazpi Boulevard ang sandamakmak na basura kaninang umaga na dulot din ng storm surge. Kaagad naman na nagsagawa ng clearing operation ang lokal na pamahalaan. Narito ang buong ulat. Dahil sa storm surge o daluyong na dulot ng Bagyong Tino kagabi, sandamakmak na mga basura sa kahabaan ng Legazpi Boulevard sa Barangay Puro, Legazpi City ang tumambad sa mga napadaan sa lugar kaninang umaga. Ang residenteng ito tumulong na sa clearing operation ng otoridad kanina para mas mapabilis ang paglilinis. Inano kami ng sa barangay na maglinis sa barangay, parang malinis ang lugar. Tapos punta kami dito. Pag may bagyo, ganito, 2 beses na ito, noong isang buwan, naglinis naman kami dito. Ngayon naman, naglinis naman kami. Ayon kay Mark Andy Arbelia, head ng Task Force Kalinigan, alas 8 ng umaga nang simulan nila ang operasyon. 4 na truck din anya ang kanilang ginamit para mahakot lahat ng basura. Yung una po, yung barangay, talagang nag-iipon-ipon na. So hindi kaya nila yan kung hindi tayo gagamit ng equipment. Dahil dumidikit, may mga po yan, may mga putik, hindi kaya nilang linisin ng walis. Kaya ginawa natin yung pala, sinabay natin yung backhoe, at saka yung mga gamit natin na para maitabi yung mga natin. Ang paalala ko po sa atin, mga kababayan natin, lalo-lalo na po yung sa tabing ilog, sa tabi ng dagat, na sana po yung basura natin, huwag natin ihulog yan. Kasi po problema, pag yan naipon-ipon, babalik yan. Maliban sa mga residente, nakiisa rin sa clearing operation ang iba't ibang tanggapan ng lungsod, kabilang narito ang City Engineering Office, Office of the City Environment and Natural Resources, Department of Public Works and Highways 2nd District at Bureau of Fire Protection Legazpi. Ang duty namin talaga dito, pag ganitong may panahon na tag-ulan, may bagyo, kagad kami nag-a-action. Dinilinis namin ito kasi ito ay part ito ng local tourism natin. Mamaya, nahapon, marami na dito ang pupunta. Kaya kami kaagad nag-a-action. Kasi magtatagulan na at saka oras ng bagyo ngayon, itong portion talaga na ito, palagi ito may ng mga basura. Ngayon, ang ginagawa lang namin, nag-coordinate kami sa mga locals dito sa Barangay Puro. Nagtutulungan naman yung mga tao. Yan ang kagandahan dito. Tinutulungan nila kami para maisayos kagad, malinisan kagad yung lugar natin dito sa Boulevard. Samantala, bukod sa paghahakot ng mga basura, pinagtatanggal din ang mga tarpaulin at mga sanga ng kahoy. Pinalitan din at inayos maging ang mga nasirang streetlight. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, El Yanzon. Alamin naman natin ang lagay ng panahon mula sa Pag-asa. Nasa linya ng telepono si Melvin Almuela. Magandang gabi po sa mga taga-Ako Bicol at sa lahat ng taga-pakinig at taga-subaybay ng Ako Bicol. So ngayon natin sa Nobyembre 4, 2025 sa araw ng Martes ng pagkagabi. Narito na ang ulat sa magiging lagay at daya ng ating panahon. Tino po ay napanatili niya ang kanyang lakas at ito po ay palabas na po o patungo na po sa may bahagi ng Sulusi at kanina nga po alas 4 ng pagkahapon ang sentro ng typhoon na si Tino ay tinatayang o nasa may bahagi na po ng bisinidad ng Patnobon, Antique o nasa coordinates na 10.9 degrees north, 122.0 degrees east. Taglay ang lakas na hangin na abot sa 130 km per hour malapit sa gitna at mga pagbugso ng hangin na abot sa 180 km per hour. Gumagalaw po ito patungong Hilagang Kanluran sa bilis
bilis na 15 km per hour. Bukas po ng pagkahapon, ito po ay tinatayang nasa layong 305 km kanluran ng Coron, Palawan. At sa Webes po ng pagkahapon, ito po ay tinatayang nasa layong 935 km kanluran ng Timog, kanluran ng Luzon na nasa labas na ng Philippine Area of Responsibility. Patuloy pa rin pong nakataas ang tropical cyclone wind signal number 2 sa may bahagi ng Timog Kanluran na bahagi po ng Masbate sa Balod at tropical cyclone wind signal number 1 naman po sa natitirang bahagi po ng Masbate kasama na po ang Gorillaz at ang Ticao Island. Ito pong si Tino po ay papunta na po sa Sulusi at ngayon na pagkahapon o ngayon na pagkagabi at ito po ay tinatayang tatahakin niya po ang Hilagang Palawan at hanggang bukas po ng pagkaumaga. At ito po ay papunta na po sa may bahagi po ng West Philippine Sea bukas po ng pagkaumaga. Pwede po itong lumabas sa Philippine Area of Responsibility bukas po ng pagkagabi hanggang sa Webes po ng pagkaumaga. Si Tino po ay inaasahan na magre-ready sa lakas sa may bahagi o sa susunod na mga oras habang ito po ay nasa labas ng Philippine Area of Responsibility o nasa may bahagi ng West Philippine Sea. Samantala, ang low pressure area naman po sa may timog ng Guam na nasa labas ng Philippine Area of Responsibility ay na-develop na po o namuo bilang isang tropical depression. At ang sentro ng tropical depression ay tinatayang nasa layong 1,985 km silangan ng silangan ng Mindanao o nasa labas po ng Philippine Area of Responsibility sa coordinates na 9.9 degrees north, 143.6 degrees east. Lakas na hangin na 55 km per hour malapit sa gitna at mga pagbugso ng hangin na abot sa 70 km per hour. Dumagalaw po ito patungong kanluran sa bilis na 20 km per hour. Ang natura pong bagyo ay maaari pong pumasok sa Philippine Area of Responsibility sa araw po ng Biyernes ng pagkagabi o kaya Sabado po ng pagkaumaga. At pag ito po ay nasa loob na po ng Philippine Area of Responsibility, ito po ay papangalanan po na domestic na pangalan na Uwan na 21 bagyo ngayon pong taon dito po sa Pilipinas. At ito pong naturang bagyo, pagpasok po ito ng Philippine Area of Responsibility, maaaring nasa typhoon category na po ito at hindi po inaalis ng pag-asa na magiging isang super typhoon category po ito habang ito po ay papalapit po sa kalipaan po ng ating bansa sa may bahagi po ng gitna o hilagang Luzon. At yan po yung pinaka-latest update po natin mula po rito sa Pag-asa DOST Legazpi. Ito po si Melvin Almuhela, nag-uuna. Salamat, Melvin. Sa ibang balita, maswerteng nasagip ng mga tauhan ng Philippine Coast Guard ang 3 individual na naligo sa dagat sa San Pablo, Vera, Catanduanes sa gitna ng nakataas na gale warning dahil sa bagyong Tino. May report si Hercules Barbacena. Matagumpay na nasagip ng mga tauhan ng Philippine Coast Guard Station Catanduanes ang 3 lalaki na tinangay ng alon habang naliligo sa dagat sa barangay San Pablo, Vera, Catanduanes hapon kahapon. Ayon kay Ensign Jeprel Bitas, alas 7 na ng gabi nang mailigtas nila ang mga biktima na edad 25 at 28 anyos na pawang mga residente ng lugar. Batay sa ulat, sakay ang mga biktima ng salbabida nang tangayin ng malalaking alon dulot ng bagyong Tino. Personal na iniulat sa aming tanggapan ng barangay kagawad ng San Pablo, Vera, Catanduanes po na si Kagawad Edison Malignana bandang alas 5:30 ng hapon kahapon. Personal siya nagpunta sa Coast Guard Station Catanduanes upang bigay alam na yung 3 kalalakihan ay inaalon ng malakas na alon sa nasabing lugar. Natagpuan ng mga biktima 300 metro na ang layo sa dalampasigan. Kagad naman silang binigyan ng paunang lunas ng mga responding medical team. Balit naman sir, nasa maayos silang kalagayan at aming ipinagpahinga sa barangay hall ng nasabing barangay sir.
Kaugnay nito, muling nagpaalala ang otoridad sa publiko na iwasan ang paliligo sa dagat lalo na kung may gale warning o masama ang lagay ng panahon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si Elian Zon. Salamat!